Babalik ko na lang ang mura. Ako pa ko na. Yung balik yan. You want to know? Jadi, siray ka pula. Ano pa pa? Ano pa?
Ako. Iba, tapos ano, snake. Malinig ka pa daw ba?
Are that we drink coffee every morning. Have a coffee. Are there? Remove the hour.
Bakit mo po? Hmm, dito po sa napasko or ano answer ang answer? Ano answer ang answer? Thank you, yan. Good, sir. Nakapagay mo sa mga 60. English master. Hindi mo faithful. 8 years. Intelligent.